Kamusta sa lahat mga kaibigan? Sa channel ngayon, ipapakita ko kung paano hanapin at alisin ang lahat ng virus sa iPhone. Sa totoo lang, ang mga virus sa iPhone ay nasa dalawang lugar lang, sa iyong mga browser at sa mga na-download na file. Ang mga browser, madaling linisin ang mga browser. Punta tayo sa settings, kunin natin ang Safari bilang halimbawa. Punta tayo sa Safari at i-click ang button na burahin ang history at data at impormasyon ng website. Siguraduhin na wala kang importanteng impormasyon doon na kailangan mong isave bago i-click ang button kasi mabubura mo lahat. Pangalawa ay puntahan ang mga file, hanapin ang mga file na maaaring galing sa browser at burahin o kaya ilipat na lang. Yun lang yun. Mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Sandali, hindi pa tapos. Pansinin din ang security updates ng iyong telepono. Para dito, punta lang sa General at Software Update. Dito kayo mag-check ng updates. Ako mag-like kayo at mag-subscribe sa channel. Paalam sa lahat.